Magandang gabi sa inyong lahat. Live tayo ngayon sa aming kahandusanang istasyon na hindi pa naherestro. Mga kahandusanan, may litter sender tayo ngayon na taga Siargao Island. Mga kahandusanan, bago ko ito babasahin ang kanyang sulat, magpakilala muna ako sa inyo na ako pala si Dr. Darna, ang inyong magtatambag balibag. Mga kahindusanan, ito ang kanyang sulat. Dear Ate Laika Byrne, ako nga pala si Jomar na taga